Good day mga kasyams! Yan, welcome na naman sa panibagong video natin ngayon. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube channel art katulad nitong Shams vlog na ito. Yan, tuturuan ko kayo kung paano gumawa niyan. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe. Yan, subscribe and hit the notification bell button. Pindutin mo na yung all para maging updated ka sa mga next video ko pa po. And then, kung mahirap i-search ang Shams vlog, pwede mong i-search ang Sham Ido at lalabas na to. So, yan. Ang gagamitin natin is canva.com. So, pupunta ka sa canva.com. Yan, canva.com. Tapos, enter mo yung canva.com, enter, tapos ito na yung magiging itsura niya. Punta ka sa template, hanapin mo yung YouTube art channel, then enter. So, ito na yung itsura niya pag naghanap ka ng template. Napakaraming template nito dito guys. So, kailangan mo lang is maging creative ka and then edit mo lang siya. So, napili ko is this one. Yan. So, use template ka lang. Click mo lang yung use template, tapos mapupunta ka na dito. So, delete mo lang yung mga hindi mo na isasama. Yan, tulad yan. Yung mga papalitan mo, alisin mo na yung mga di mo kailangan. Yan. So, para sa ito lang yung gagamitin natin. Ito din, erase mo rin. So, kayo na bahala guys kung ano yung gusto nyo i-design sa vlog nyo. Wala namang pili. So, kung pumunta tayo sa upload, may mga upload dito sa upload media, tapos pag upload media, tapos sa device, tapos hanapin nyo na lang kung saan nyo na-save yung gusto nyo pictures. So, ako may mga nakasave na ako dito. So, i-click ko lang siyang pag ganyan. I-rotate mo lang siya. Then, drag mo na siya kung gaano kalaki yung gusto mo makita. For example, ganyan. So, okay na. Position. Send background. Back mo lang siya ng back until yung dito is makita na siya. Natin na sa center. Yan. Drag ka lang ng drag guys kung saan mo gusto mong ilagay na pictures. Tapos ngayon guys, mag-a-add tayo ng text. So, ito yung gagamitin ko guys. Click lang, then Control A mo siya guys, then sulat mo yung gusto mong isulat. Ulitin natin guys. Kasi sulat mo yung pangalan ng channel mo.
Hindi siya kita guys, so papalitan natin ito ng color. Ayan, kita na siya. Adjust nyo lang siya guys. Magkakasya doon. Okay. Control C mo lang siya guys. Yan, Control P para hindi ka na mahirapan. Balik tayo sa upload guys para dito sa ating Facebook account, YouTube account, Twitter and Instagram account. So drag lang ng drag. Add text ulit tayo guys. So hanap kayo dito ng gusto nyo gamiting font. Gagamitin natin is ito na lang. Drag nyo lang siya pababa guys. So, ang gagawin nyo is Control C, Control B ulit. Control C nyo lang siya. Control C nyo siya and Control B. Wait. So, ganyan lang yung paggagawa natin guys. Simple lang to na YouTube channel art. Yung katulad nito guys. Simple lang siya. So, ngayon nasa sa inyo to kung gusto niyo pang pagandahin. Para sa akin is tama na to. So, download tayo. Then, okay, download. Next nyo lang siya guys. Tapos balik tayo sa YouTube channel natin. Tayo sa my channel. Tayo sa so tingnan muna natin kung na-save na.
So, ito na yung gawa natin na YouTube channel art, guys. That's all, guys. Kung nagustuhan niyo yung video ko, please like the video and share it. Thank you, guys.